Yan ang pusa namin si Glo na namimili ng pagkain. Kailangan siya mahanapan ng gusto niyang ulam. Kahit kami walang ulam, basta siya mayroon. Ayan na, Glo, ibinigay na sa'yo, pero ayaw mo pa rin. Talagang masilang ka sa pagkain sa isda, ha? Kala mo naman, ang huli ka ng daga, wala naman. Ay, naku, Glo, kumain ka na kasi, huwag ka nang mapili. Ayan na yung pagkain sa'yo, eh. Binibigay na, ayaw mo pa din. Kain na, gutom ka